Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Virgilio. Taong 1978, Kitcharaw, Agusan del Norte. Itong mga panahong ito, nasa edad 70 taong gulang itong si Virgilio. Nag-iisa na lang siya sa buhay, gawa ng matagal nang yumao ang kanyang asawa. Yung mga anak naman niya, nagpakalayo-layo na sa kadahilan ng meron na itong nabuong pamilya. Kahit pakiramdam noon ni Virgilio ay tinalikuran na siya ng mundo, nanatili pa rin siyang matatag sa kanyang sarili. Hindi niya rin sinisi ang kanyang mga anak sa kadahilan ng karapatan din naman itong mabuhay sa paraang kanilang gusto. Dala ng kanyang lumbay at pag-iisa, nahanap niya ang pag-asa sa simbahan at sa Diyos na kanyang sinasamba. Tuwing araw ng pamamahinga, palagi siyang nakikiisa sa pagdiriwang nang sa gayoy magkaroon siya ng kapanatagan sa mga susunod pang araw. Ang pakiramdam noon ni Virgilio, isang langis ang pagsimba na nagbibigay ng lakas sa katawan niya. Kung hindi ninyo na itatanong, itong si Virgilio nakatira malapit sa dulo ng kanilang baryo. Di man ganong kalakihan ang kanyang bahay, sapat lang yun para sa kanya. Kapag wala siyang ginagawa, inuubos niya ang kanyang oras sa pagtatanim ng mga gulay. Ilang linggo niya rin yung pinagtiisang buhayin hanggang sa maaari niya na itong pitasin. Araw-araw niya yung ginagawa sa kadahilan ng isa yon sa kanyang pinagkakaabalahan. Kapag sumapit naman ang hapon, makikita mo itong nakaupo sa ilalim ng puno ng langka habang abalang-abala sa pagbabasa ng Biblia. Sa halos humigit 1.5 dekada niyang pagbabasa, marami na siyang nakuhang aral na napapaloob dito. Dahil sa ganun niyang gawain, kung kaya't natutunan niyang mamuhay alinsunod sa aral ng Diyos. Lumaki itong si Virgilio sa isang ordinaryong pamilya. Walang alam pagdating sa mga lihim na karunungan at sadyang ordinaryong mamamayan lang. Ayon sa kanya, na kahit wala siyang kaide-ideya sa mga ganoong uri ng nilalang sa mundo, naniniwala pa rin siya sa mga ito. Kalakip ng kanyang pananampalataya sa Panginoon ay ang paniniwala din niya sa tentasyon ng demonyo at sa mga kinakasangkapan nitong tao. Yon ang kanyang naging rason kung bakit mas pinili niyang patatagin ang kanyang espiritu kaysa sa kanyang katawang lupa na siyang templo ng Diyos. Sa taong ito, naging ordinaryo para kay Virgilio ang mga pangyayari sa buhay niya. Sapat na para sa kanya ang makapagtrabaho, makasimba, at makakain ng 3 beses sa isang araw. Halos doon lang umiikot ang kanyang buhay, kaya na may naging panatag siya. Inakala niya ring magpapatuloy yon hanggang sa mamatay siya, pero nagkamali siya. Isang hapon, habang nakaupo siya sa ilalim ng puno ng langka, nasipat niya ang panganay niyang anak na naglalakad kasama ang asawa at ang kanyang mga apo. Paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, agad naman siya nitong hinagkan habang nagwiwika sa kanya ng, "Kumusta na ho kayo, Tay? Pasensya na ho kayo kung ngayon lang kami napadalaw, ha. Alam niyo naman, marami din kaming ginagawa." Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung umupo sa kanyang tabi habang patuloy na nagsasalita. Si Virgilio noon nanatiling tahimik at isa-isang pinagmamasdan ang kanyang mga apo. Kahit papaano, hindi niya rin maipagkakaila ang matuwa sa mga ito, gawa ng matagal na din niyang inasam na masilayan ang supling ng kanyang mga anak. Makalipas lamang ang ilang minuto, nagdesisyon na silang pumasok sa loob ng kanyang bahay. Habang binabagtas nila ang daan, ipinagtapat ng kanyang anak na mananatili yon sa kanyang tahanan sa loob ng 1 linggo.
Nang marinig naman yun ni Virgilio, hindi naman siya nakatutol sa sinabi nito. Sa isip-isip niya, mainam ang naging pasya ng kanyang anak, gawa ng matagal na din siyang nangungulila dito. Lumipas ang araw na yon, naging maayos naman ang lahat. Kagaya ng nakasanayan niyang gawin, tuwing umaga ay abala siya sa pagtatanim ng gulay at kapag hapon naman, tumutungo siya sa ilalim ng puno ng langka para magbasa ng Biblia. Isang hapon, matapos magmeryenda nilang magpamilya, naghanda na itong si Virgilio para magpahinga sa puno ng langka. Nak, pag may kailangan ka, puntahan mo lang ako doon. Pasensya ka na ha, hindi ko kasi maaaring makaligtaan ang gawain kong ito. Panata ko na ito para magkaroon ng mabuting pag-iisip at malusog na katawan. Kumain lang kayo dyan, huwag kayong mahiya. Wika ni Virgilio paglapit nito sa kanyang anak. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, nanatili lang itong nakatitig sa kanya na para bang merong iniisip. Inakala naman niyang wala lang ito, kung kaya't agad naman siyang tumungo sa altar para kuhanin ang kanyang Biblia. Habang nasa kasagsagan siya ng pagbabasa, napansin niyang hindi lumalabas ang mga apo niya. Pagsilay niya sa pinto ng bahay na nakasara, dali-dali naman siyang tumayo para tingnan kung ano ang mga ginagawa nito sa loob. Pagdating niya sa pinto, bahagya naman siyang natigilan nang makaramdam siya ng kakaibang presensya sa paligid. Unang beses niya yung naramdaman sa kanyang tahanan, kung kaya't hindi niya maiwasang magtaka. Sa isip-isip niya, papaanong nagkaroon ng negatibong presensya sa bahay niya, gayong nagsisilbi na yung bahay dasalan. Sa pagbukas niya ng pinto, bumungad sa kanyang mga mata ang altar na kung saan nakatalikod na ang mga santong inilagay niya ron. Yung mga kandilang araw-araw niyang sinisindihan, hindi niya na mahanap. Ang labis niya paraong ikinagulat ay ang pagkalat sa sahig ng mga bato na ibinabad niya sa banal na tubig. Dahil dito, agad naman niyang hinanap ang kanyang anak para kausapin ito. Hindi pa man siya nakakarating sa silid na kinaroroonan nito, bumungad sa kanya ang kanyang mga apong naglalaro sa isang sulok. Nasaan ang tatay ninyo? Bungad na tanong dito ni Virgilio. Matapos niyang makapagsalita, bigla namang napakunot ang kanyang noo sa kadahilan ng hindi siya pinapansin ng mga bata. Ilang ulit niya pa yung kinausap pero nanatili yung abala sa kanilang paglalaro. Makalipas lamang ang ilang minuto nang hindi na niya maatim ang mga bagay na kanyang nasisilayan, nagdesisyon na siyang lapitan ang mga ito. Paghawak niya sa balikat ng kanyang apo, muli niyang inulit ang kanyang tanong dito. Nasaan ang tatay ninyo? Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Virgilio nang marinig niya yung dahan-dahang tumatawa. Pagsilay nito sa kanya, tumambad sa kanya ang mapupulang mga mata ng bata at ang naglalaway nitong mga bunganga. Dahan-dahan yung lumalapit sa kanya, bahagyang umaangil at tumatawa. Nasa loob po. Pasukin niyo lang. Pabulong na sagot ng bata. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan naman yung bumalik sa mga kapatid nito. Animoy para sa mga batang yon, ordinaryo na lamang ang ganoong kaganapan. Sa paglayo nito sa kinaroroonan ni Virgilio, tanging paghawak na lamang ng mahigpit sa Biblia ang kanyang nagawa. Nang magkaroon na siya ng lakas ng loob para tumayo, dahan-dahan naman siyang bumalik sa labas ng kanyang tahanan. Hindi na niya ninais pang puntahan ang kanyang anak sa pangamba na baka sumobra pa roon ang kanyang madaratnan. Paglubog ng araw, doon pa lamang bumukas ang pinto ng kanyang bahay. Pagsilay niya sa kanyang anak na nagmamadaling tumatakbo papalapit sa kanya,
Agad naman niya yung sinalubong ng ngiti at kawala ng pag-aalala. Tay, pasensya na kayo ha. May ginawa lang ho kasi kami kanina. Pasok na ho tayo. Nakahanda na ang ating hapunan. Wika ng kanyang anak paglapit sa kanya. Huwag mo akong alalahanin. Ayos lang ako. Sagot naman niya rito. Sa pagdating nila sa hapagkainan, bumungad sa kanya ang mga pagkaing merong kakaibang luto. May kakaiba din yung amoy na siya namang nagbibigay sa kanya ng pag-aalangan para kainin ito. Ngunit dahil sa anak naman niya ang naghanda, minabuti niyang yon ay pagkatiwalaan. Panginoon, maraming salamat po sa pagkaing ibinigay ninyo sa amin. Pabulong na wika ni Virgilio bago siya kumain. Makalipas lamang ang ilang minuto, natapos na nga ang kanilang hapunan. Dahil sa wala naman sila noong ginagawa, nagpasya silang magpahinga sa labas ng kanyang bahay. Habang nakaupo sila sa upuang tumba-tumba, napag-usapan nila ang mga karanasan ng anak niya. Ayon dito, magmula noong nagkaroon ito ng asawa, doon na sila nanatili sa poder ng pamilya ng asawa nito. Katulad lang din nila ang pamumuhay ng pamilyang yon, kung kaya't araw-araw ding nagkakayod kalabaw ang kanyang anak. Dahil sa dami ng gawain nito, kung kaya't wala na yung panahon para makabisita sa kanyang mga mahal sa buhay. Nangungulila man, wala na siyang pagpipilian. Mas di hamak na importante ang pagkain ng kanyang pamilya kung ikukumpara sa anumang bagay na naiisip niya. Dagdag pa ng anak niya, ilang beses na din siya nitong pinadalhan ng mensahe, ngunit wala yung natatanggap na sagot galing sa kanya. Matapos naman yung marinig ni Virgilio, inilahad niya rito ang kanyang rason kung bakit hindi siya nakakasagot sa sulat na yon. Bukod sa masyadong mahal ang pagpapadala ng mensahe, limitado lang din ang kaalaman niya pagdating sa pagsusulat. Nakakahiyamang sabihin pero pangalan lamang ni Virgilio at pirma ang kaya niyang gawin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, napansin nila noon ang mabilisang paglalim ng gabi. Nang maramdaman nilang malapit nang sumapit ang hating gabi, nagpasya na silang pumasok para magpahinga. Habang nasa kasagsagan ng tulog itong si Virgilio, bigla naman siyang naalimpungatan nang marinig niya ang dahan-dahang pagbukas ng pinto ng kanyang bahay. Noong una, inakala niyang may magnanakaw na pumasok sa kanila, kung kaya't sinubukan niya yung pakiramdaman. Subalit paghawi niya ng kurtina sa kanyang silid, doon bumungad sa kanya ang asawa ng kanyang anak, hubot-hubad at naliligo ng mantika. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman yung lumabas ng kanyang tahanan at kasabay nito ang pagsilay niya doong lumipad papalayo. Dahil sa pangyayaring yon, minabuti niyang manatili sa loob ng kanyang silid para magmasid. Panay na din ang kanyang pagpapanalangin sa paniniwalang hindi pangkaraniwang mga nilalang ang kanyang nasisilayan. Makalipas pa ang ilang minuto, nakarinig siya ng kung anong nilalang na pumasok sa bintanang naroon sa may kusina. Nang magkaroon na siya ng lakas ng loob para lumabas ng kanyang silid, dali-dali naman niyang pinuntahan ang lugar na yon, bit-bit ang isang patpat na gawa sa kawayan. Pagdating niya sa hapagkainan, bumungad sa kanya ang kanyang anak na abalang-abala sa pagsusuot ng damit. Pagtitigan nilang dalawa, ngumiti pa ito sa kanya habang nagwiwika ng, "Oh, tay, gising ka pa pala. Pasensya ka na tay ha, marami kasing daga dito eh." Nang marinig naman yon ni Virgilio, tanging pagtangulang naman ang kanyang nagawa habang patuloy yung pinagmamasdan. Alam niyang may nangyayari ng kakaiba, ngunit sinusubukan niya pa ring bigyan ng pagkakataon ng kanyang anak na ilahad sa kanya ang mga totoong nangyayari.
Upang hindi na mas lalong lumala pa ang mga kaganapan, siya na mismo ang umintindi. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang bumalik sa kanyang silid para manalangin. Iniwasan na din muna niyang galawin ang mga santong naroon sa altar sa kadahilan ng pansin niyang hindi komportable ang kanyang anak at pamilya nito kapag nasa maayos yung kalagayan. Lumipas pa ang mga araw, naging maayos naman ang kanilang pagsasama. Habang tumatagal, napapansin na ni Virgilio ang mas lalong pagsarap ng mga kinakain nila. Ang hindi pa niya noon nauunawaan ay kung saan kumukuha ng pambili ng karne ang anak niya para ulamin nila. Isang gabi, habang umiidlip na siya, narinig niyang tinatawag siya ng kanyang anak. Pagdating niya sa sala ng kanyang bahay, bumungad ito sa kanyang nakaupo katabi ng asawa nito. Maya-maya pa, bigla naman yung ngumisi sa kanya habang hinihila ang kung anong bagay na pilit nitong itinatago sa likod nila. Paglapag ng kanyang anak sa isang lalaking nakatali sa mesa, doon na siya napaalma, dala ng kanyang pagkagulat. Ano ito? Gulat na tanong ni Virgilio. Nang marinig naman ito ang kanyang naging katanungan, napangisi lang naman yun sa kanya habang sumasagot ng, "Tay, pagkain niyo ho yan. Sige na, kayo na ho ang mauna." Dahil sa sinabi nito, napahawak na lamang si Virgilio sa rosaryo habang nananalangin. Unti-unti niya na ring ipinikit ang kanyang mga mata sa pagbabaka sakaling baka yon ay masamang panaginip lang. Subalit sa muling pagsilay niya sa paligid, tumambad sa kanyang mga mata ang lalaking unti-unting kinakatay ng kanyang anak. Ayon kay Virgilio, habang pinagmamasdan niya ang ginagawa nito, pansin niyang wala doong tumutulong dugo. Hindi niya rin makalimutan ang matatalas na kuko ng anak niya na halos maihahalin tulad mo ito sa isang pusa. Matapos nitong katayin ang walang kalaban-labang lalaki, doon niya nasilayan ang kanyang mga apo na dahan-dahang lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Pagkuha nito ng pinggan, agad naman yung kumuha ng piraso ng karne at walang sawa yung nilantakan. Matapos niya yung masilayan, nanatili naman siyang kalmado. Ni katiting na pagkatakot sa mga ito, wala siyang naramdaman. Para kay Virgilio, tanging Diyos lamang ang kanyang kinakatakutan at hindi mga demonyo. Lumipas pa ang ilang minutong pag-uusap, doon inilahad ng kanyang anak sa kanya ang masama nitong balak. Ayon dito, kaya sila napabisita sa kanyang pamamahay ay para yang gawin siya. Para matanggap kasi ito ng buo ng pamilya ng kanyang asawa, kinakailangan niyang magdala sa angka nito ng kahit isa sa kanyang kadugo na napasahan din niya ng pagiging aswang. Kaparte kasi yun ng ritual kung merong tagalabas na papasok sa angka nito. Dagdag pa ng kanyang anak, wala itong ibang hangad na maidala sa pamilyang yon kundi siya. Ang kabutihan niyang ipinakita rito hanggang yon ay tumanda ang siyang nagdulot ng pagpapasya para piliin siya. Mariin din itong inilahad sa kanya na ang kagustuhan nitong gawin siyang aswang ay maituturing na isang biyaya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, walang ibang nararamdaman si Virgilio kundi ang pagkaawa sa kanyang anak. Ang estado ng pag-iisip nito, taliwas sa lahat ng aral na kanyang nabasa sa Biblia. Nang dumating na sa puntong hindi na maatim ni Virgilio ang mga sinasabi ng kanyang anak, doon na siya nag-umpisang usigin ang paniniwala nito. Para sa kanya, ang mali ay hindi maitatama ng isa pang mali. Anak, mukhang hindi mo nalalaman ko anong ibig sabihin ng ginawa mong yan. Oh,
Magkakaroon ka ng hiram na lakas sa pamamagitan ng masamang dugong nananalaytay sa iyong katawan. Pero hindi mo ba nauunawaan na dinudungisan mo ang templong ipinahiram sa atin ng Panginoon? Sino ka para papasukin dyan ng masamang nilalang? Di kudlitan ng balat mo, mariin itong ipinagbabawal. Magsuri ka, anak, marami ka pang hindi nalalaman. Sagot ni Virgilio sa lahat ng sinabi nito. Bagaman hindi niya alam ang lunas sa sumpa ng anak niyang yon, naniniwala siya na ang mga sinabi niya at pang-uusig niya ditong ginawa ay makakatulong. Matapos namang marinig nito ang kanyang sinabi, napatahimik lang naman yon habang unti-unting nag-aangil. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang unti-unti yung nawawalan ng sariling ulirat. Pagbagsak nito sa lupa, mabilis na naman yung tumayo at kasabay nito ang agaran nitong pagsunggab sa kanyang kinaroroonan. Sa sobrang bilis ng pangyayari, wala namang nagawa si Virgilio kundi ang mapahawak ng mahigpit sa Biblia habang nagbibigkas ng iilang mga talata. Yun na lamang ang kanyang nagawa sa kadahilanang naniniwala siya magiging daan yon upang maliwanagan ang kaisipan ng anak niya. Makalipas pa ang ilang minuto, awa naman ng Diyos, walang nangyaring masama sa kanya. Upang hindi na sila magkasamaan ng loob, minabuti na ng pamilya ng kanyang anak na umalis sa kanyang tahanan noong mismong gabi ding yon. Hindi na din siya nito pinansin, hudyat na yun na ang huling pagkikita nila. Sa pag-alis nito sa bahay, doon na siya unti-unting nakakaramdam ng hina, dala ng pagkasindak at kaba. Halos hindi na din siya nakatulog buong magdamag, dala ng takot sa mga bagay na kanyang nasilayan. Kinaumagahan, hindi pa man sumisikat ang araw sa kalupaan, minabuti niyang tumungo sa albularyo para magpakonsulta. Nababahala kasi siya noon dahil sa mga pagkaing ipinakain sa kanya ng anak niya. Habang tinitingnan siya nito, mariin namang tinanong ng albularyo kung ano pa ang ginawa sa kanya ng mga nilalang na yon. Dahil sa walang kaide-ideya si Virgilio ukol sa panlilinlang ng mga aswang, kung kaya't bigo naman siyang masagot ang bawat tanong nito. Aminado kasi siya, pagkain lamang ang napansin niyang kakaiba noong mga araw na nanatili yon sa bahay niya. Maya-maya pa, nang tapos na sa pagtitingin ng albularyo, inilahad nito sa kanya na wala namang nangyari sa kanyang katawan. Normal pa rin ito, wala namang nagbago. Hindi rin ito nakasilay ng anumang indikasyon ng yanggaw na siya namang nagdulot ng kaginhawaan para kay Virgilio. Sigurado ka bang nakakain ka ng pagkaing inihanda nila? Sa katayuan mo ngayon, malabong nayanggaw ka. Baka nadulas lang ang anak mo. Nako, kung nagkataong nayanggaw ka, baka hindi nakakayanin ng katawan mong lumaban. Hindi biro ang yanggaw. Kaya nitong pumatay ng tao kung sa tingin nito nagtatraidor yun sa kanyang gusto. Maswerte ka na lang at kahit papaano naprotektahan ka ng pananampalataya mo. Wika ng albularyo. Dagdag pa nito na maaaring dahil sa panata ni Virgilio kung kaya't nagawa niyang makaligtas sa tiyak na kapahamakan. Sa estado kasi ng kanyang kwento, siguradong sigurado ang manggagamot na wala doong makakaligtas. Isipin ninyo, ilang araw kang nayanggaw tapos hindi man lang tumalab sa iyong katawan, hindi ba't maituturing yung himala? Ang labis pa noong ikinagulat ng albularyo ay nang banggitin ni Virgilio ang tungkol sa lahat ng kanyang mga kinain na niluto mismo ng asawa ng anak nito. Almusal, tanghalian at hapunan, nilantakan niya ito ng walang pagdududa o anupaman. Subalit, sa kabila ng pamamaraan ng mga aswang para yang gawin siya, wala doong nagtagumpay.
Makalipas lamang ang ilang araw matapos ang insidente, sinubukan niyang ibalik sa normal ang kanyang pamumuhay. Para hindi na rin siya magkaroon ng takot sa kanyang bahay, lahat ng mga bagay na pinabendisyonan niya sa simbahan ay inilagay niya sa bawat sulok nito. Muli niya ring pinabasbasa ng kanyang tahanan, masiguro lamang na tuluyan na doong mawala ang bakas ng mga aswang. Sa loob din ng isang buwan, 3 beses kong magrosaryo itong si Virgilio sa kanyang altar. Mas lalo niya ring pinabanal ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pagsasakatuparan ng mga utos na kanyang nauunawaan mula sa banal na aklat. Dahil sa ginawa niyang yon, kung kaya't nalayo siya sa anumang uri ng sakit na kalimitang pumapatay sa katawan ng tao. Araw-araw, itinuturing ni Virgilio ang kanyang buhay bilang isang biyaya. Pero alam niyo ba, laking pasasalamat na lamang talaga ni Virgilio dahil sa kanyang tinatangan na wagas na pananampalataya. Okay, opinyon ko sa kwento. Isa na namang solidong patunay na hindi mo talaga kailangan magtanga ng mga sobrang lalalim na karunungan, mga agimat o mutya, 'di ba? Kung hindi ka naman talaga manggagamot. Kumbaga, kung pang sarili mo lang, hindi ka makikipagkombate, hindi mo kailangan lahat 'yan. Tingnan niyo naman si Virgilio. Pero ang masasabi ko lang kay Virgilio, sobrang solido naman talaga ng pananampalataya nito. Isipin ninyo, araw-araw nagdadasal siya sa ilalim ng puno ng langka. Tas ginagawa niya yon para maklaro yung utak niya. Sobrang bihira na gumagawa ngayon nun. Sobrang bihira na. Kasi karamihan sa atin, para ma-refresh, para makapag-relax, para mapagana ng maayos yung utak, kalimitan dyan, nag-outing, malling, ginagawa ko ano yung gusto, yung talagang makakapagparelax sa katawan niya. Pero yung magdadasal, nako, konti na lang yan. Parang bilang na lang. Kaya hindi na ako magtataka kung talagang pinorotektahan ng Diyos si Virgilio kontra dun sa sarili niya pang anak na gusto siyang yang gawin. Yun lang yung medyo masakit dun kasi anak mo yun eh. Tapos gaganunin ka. Pero yun nga, kung siguro natukso si Virgilio na magkaroon pa siya ng kakaibang lakas dahil sa ginagawa ng anak niya, malamang niyakap niya yun eh. Pero hindi eh. Natatakot si Virgilio sa afterlife. Ano mangyayari sa'yo kapag napatay ka kasi aswang ka, di ba? Malamang maraming mga hunting sa iyo niyan. Marami kang papataying tao. Paano pag napatay ka? Saan mapupunta yung kaluluwa mo? Di ba? Yun ang iniisip ni Virgilio. Kaya ang gusto niya lang talaga kasi, yun nga, makapagsilbi sa Diyos. Kaya sobrang solid nitong kwento na to. Wala lang dapat pang patunayan. Sinabi na lahat ni Virgilio. Pero kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.